Hello po mga kababayan! So ngayon mag-a-unbox tayo ng isang item. So for your information, this is my first Tagalog vlog that I'm gonna do. So first time ko pong magtatagalog kasi usually English talaga kasi ginagamit ko sa business ko to eh. Like nagba-buy and sell ako dito sa US. Pero since nag-involve tayo sa mga YouTube, mag-try tayong mag-Tagalog kasi Tagalog naman talaga ako. So, welcome po sa aking channel. So, para sa unang pag-unbox ko dito sa Tagalog, magagawa ako ng Tagalog playlist ng mga i-unbox at i-review ko. So, ito po ang aking unang i-unbox at i-review. SLG, Small Leather Goods. Yan ang tawag nila. So, it's part of SLG item. Ang tawag nila dito is card case, Porte 2 Cartes Vertical. So, French. Hindi ko masyado sigurado kung tama ba yung pag-pronounce ko. Pero, continue lang tayo. So, ito po yun. Maliit lang. Kaya nga SLG. Maliit lang. Pero, ang cute-cute. So, makikita niyo sa box pa lang is made siya ng year 2000 something. Kasi, yung bago ngayon is orange. Orange na yung paper bag and boxes nila. So, brown pa rin to. So, ito yung lumang version. Kaya, pero, syempre, maganda pa rin. Maganda nga. Anything ng Louis Vuitton, maganda. So, ito po yung box. Ganyan yung box. Ang gaganda. I'm a fan of their packaging. So, this one. Ayan po. So, ito. Maliit lang siya. 2 card holder. So, you can put your credit card. You can put your credit card o kaya mga ID. So, kagaya ko dito sa US kasi puro na lang credit card. Kung maglagay ka man ng cash of $20, isang piraso lang kasi hindi mo naman gagamitin. So, this is very good, very handy. At mahilig ako sa maliliit na bag. So, tamang-tama to kasi napakanipis. Yes, so, yan. Medyo malaki siya. Ilagay mo lang yung ID mo. Scan. Ayan, pwede na siya. Maganda. So, sa tingin ko, kahit maglagay ka ng tatlong card, pwede. Pero, syempre, ingatan natin kasi yung sikreto sa Louis Vuitton, nag-hold siya ng value. Kahit matagal na siya, pwede mo siyang ibenta ng mataas na halaga pa rin. Minsan, mas lalo pa silang mumamahal. Kasi ngayon, paiba-iba yan ang presyo. So, pag nag-discontinue siya, tas na keep mo siya sa pristine condition, pwede mo siyang ibenta ng mas mahal pa. Or, kagaya ng Speedy, noon 500, laging nagtatagal. Yung mga tao kasing nag-start ng Louis Vuitton, usually Speedy bag, kasi affordable and very famous and very common sa mga starter ng Louis Vuitton. So yun, naging 500, 600, naging 800. Ngayon, magkano na? 1,200. So yung iba, nabili lang nila ng 500 20 years ago. Pero ngayon, nabebenta nila ng 500 din, kahit na medyo may damage. So, ganyan yung sikreto sa Louis Vuitton. Pangalagaan mo, kaya may dust bag, lagi mo siyang ilalagay sa dust bag. So, paano mo siya malalaman na original siya? So, meron siya laging date code. Yung date code, sasabihin kung saan ginawa, kung anong month, kung anong year. So, malalaman mo kung ilang taon. So, let's find the date code dito at malalaman natin kung ilang taon na ba tong baby na to. So, ayun, dun mo makikita. So, CA0072. So, ibig sabihin, pag magre-research ka, CA, part yan ng Paris. So, this is made in Paris. So, there's 4 digit. So, ito yung first and third, dun mo makikita ang month or weeks na ginawa yon. Yung second and fourth, yun yung year. So, 0072, so that's 7th week of 2002. 0072, so 7th week of
2002. So, ganyan kung paano mo malalaman kung original ba talaga siya. Kasi, kung fake-fake yan, hindi mo yan mariresell. Ang mariresell mo lang syempre, yung mga original. Yan yung totoong value. Kasi, yan yung pinapangalagaan nila. So, ang Louis Vuitton, hindi siya mumumura. Hindi siya nagsisale. Isa siya sa few item or store company na hindi nagsisale. Pero makakabili ka ng mura-mura in pre-love market. So, ang pre-love, sinasabi nilang pre-love, kasi sino ba namang hindi magmamahal sa sobrang mahal na binili mo? So, di ba usually second-hand item, pero sila, sa mga luxury item, tinatawag nila yung pre-love. Kasi minahal mo yan sa mahal ba naman ang presyo. Pag minahal mo at na-keep mo yung condition niya, mabibili mo siya mabebenta mo ng mataas-taas na presyo. Ayan ang bentahan. So, dito, nagba-buy and sell ako. Pero binili ko to for myself. It's hard to find. Discontinued na siya. Ngayon, yung bagong labas, hindi ko na siya mga type. Yung mga bagong labas, mga ganito na. Ay, nag-off na yung... Yeah, ganito yung bagong labas. So, hindi na siya folding. Parang mas maganda to eh. Depende sa mga tao. Pero what I'm saying is, sometimes you'll find a vintage item na mas maganda talaga. Kaya kahit mahal, bibilhin mo. So, kagaya nito, nabili ko siya ng about $200. So, 10,000 pesos. So, dependihan yan kung mabibili mo ng ganyan or hindi. Usually, mas mahal pa. At saka, yung bago naman, sometimes kasi sa SLG, sa Louis Vuitton, kahit may pera ka, hindi mo basta-basta mabibili rin kasi hindi sila naglalabas ng sobrang dami. So, minsan mag-waiting list ka or not available, notify me. Ang hirap ding bumili. Parang sa Hermes na kailangan mo rin talagang mag-waiting list. Kailangan mong mag-build ng name at bumibili ka. Tas ikaw yung ipa-prioritize. Kaya, so hindi rin basta-basta. Kaya yung iba, nagtsatsaga na lang sa talagang sa pre-love market. Ayan po, ang istorya ng maliit na card holder na to. So susunod maggagawa pa ako ng marami. Itatagalog ko na kasi parang nagkakaroon ako ng more on Filipino audience. Just for the sake of watching and information. So, salamat po sa bisita niya sa channel ko at sana ay makagawa pa ako ng madami. Madami akong bag dyan. So, pero ang dami ko ring anak. So, hindi ako basta-basta makakuha ng time para magawa ng video. Pero tingnan natin. So, salamat po sa panonood at sa susunod ulit.